Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Ikalabing limang taon noon ng pag ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato, ang gobernador ng Hudeya. Si Herodes ang Tetrarka sa Galilea. At ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Ituria at Traconite. Si Lisanias ang Tetrarka sa Abilinia. Si Naanas at Caifas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahon yun, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang sadita ng Diyos. Kaya nilibut niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Hordan at ng Aral. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos wika niya. Sa gayo'y matupad, natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tumirin ninyo ang kanyang mga landas. Tatambakan ang bawat lambak at Titi-bagi ng bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko at patatatagin ang daang bako-bako. At nakikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. dumating sa kanya ang salita ng Diyos. Habang si Juan, na anak ni Zacarias, si Juan Bautista, ay nasa ilang, dumating sa kanya ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ang ganda ng ating mga pagbasa ngayon, sapagkat ang mga pagbasa natin ngayon, ay puro nag, nag uh, nagpapahayag ng words of encouragement. Kung noong isang linggo, uh, ang ating mga, ang mga narinig nating pagbasa ay parang about the end of the world, the end of, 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 of this uh, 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 century, parang gano'n, ano? Um, na parang ang, ang impression ng marami na nakikinig dito, lalo na sa panahon natin ngayon, ay nakakatakot. Yan ang laging sinasabi. Nakakatakot naman. Parang katapusan na ng mundo. Ano? Pero, sa katotohanan, kung yung mga nakikinig noon o yung mga yung mga yung mga taong noong panahong yon ay nabubuhay nung isulat yon ang makakarinig na, natitrill sila Natitrill sila dahil uh, yung inaantay nila na pagdating ng kaharian ng Diyos ay malapit na. Yun yung, ano, yun yung feeling ng mga tao noon. Kaya yung mga salitang yon yung isang linggo, ano, yung mga salitang yon ay nagbibigay sa kanila ng pag-asa na darating na ang kanilang inaantay. Bagamat, bagamat sabi ko nga sa inyo, no, yung kung sa panahon natin yung mga tao ngayon, marami sa mga tao ngayon, pagka naririnig yon ay ang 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 nagiging feeling ay nakakatakot naman. Matatapos na ang mundo, mawawasak na ang mundong ito. Ang mga bituin, ang mga buwan, ang araw ay mawawala sa kani-kanilang mga ah, sa kani-kanilang mga pwesto, ano? So parang ang ang ating ano doon o marami sa atin ang, ang tingin doon ay nakakatakot naman. Pero ngayon, ngayon naman, sa salita ng Diyos o sa mga pagbasang narinig natin, puro words of encouragement. Halimbawa, si Propeta Baruch na nag, nagpapahayag ng muling pagdating ng mga taga-Israel, pagbalik ng mga Israelita sa Jerusalem mula sa pagkakatapon sa Babylonia. Kaya nga sabi doon, tumayo ka, Jerusalem. Salubungin mo ang mga tao. Tingnan mo ang mga tao. Nagkakatipon sila at sila'y darating na. It's a word, a word of encouragement. Ano? Pag-asa yon para sa kanila. Ayan na, mula sa pagkatalo, mula sa pagkakatapon, sabi ni Propeta Baruch, babalik na ang bayang Israel sa Jerusalem. Pagkatapos narinig din natin na ini-encourage ni San Pablo ang mga taga-Pilipos na, na magpatuloy sa pagpapahayag ng pananampalatayang kanilang natanggap. Magpatuloy sa pagpapahayag ng kanilang ang si Kristo. Sabi niya, bagamat, sige, mahirap, pero sige, tuloy lang. Magpatuloy sa pagpapayag. Yan yung uh, words of encouragement ni San Pablo. You know? Napakaganda ng mga salitang ito ng Diyos. At katulad ng nangyari kay Juan Bautista, sana dumating din sa atin ang salita ng Diyos. Sana ito rin ay makarating sa atin. Sana tayo rin ay ma-encourage ng ng mga salitang ito ng Diyos. Kasi nung dumating yung salita kay Juan Bautista, tumayo siya at nangaral. Ipinahayag niya ang pagdating, ipinahayag uh, niya ang pagpapatawad sa mga kasalanan at ang pagdating ng ating Panginoong Hesus. Ang ang pagdating ng tagapagligtas. Kaya nga sana sana rin, ano, sana dumating sa atin ang salita ng Diyos. Pero paano nga ba darating sa atin ang salita ng Diyos? Um, katulad ng karanasan ni, ni Juan Bautista, ano, kailan ba dumating ang salita ng Diyos kay Juan Bautista? Nung siya ay nasa ilang, nung siya ay nasa disyerto, at anong meron sa disyerto? Wala. It's a bar barren land. Anong meron sa ilang? Tuyong lupa. Batuhan. Lugar na hindi masyadong tinitirhan dahil walang meron. Walang meron sa lugar na 'yon. Pero bagama't nandoon siya sa lugar na 'yon. Nandoon sa lugar, sa ilang na lugar si Juan Bautista, dumating ang salita ng Diyos. Naging bukas si Juan Bautista sa salita ng Diyos. Bakit? Dahil wala siyang ibang pinagkakaabalahan doon kung hindi ang makinig sa Diyos. Kung hindi ang makinig sa Espiritu ng Diyos. Medyo challenge po sa atin yan ngayon. Dahil ngayon, napakadami natin pinagkakaabalahan. Ngayon, ang dami nating naririnig. Ngayon, ang dami nating napapanood. At talaga namang minsan, libang na libang tayo sa mga napapanood natin. Libang na libang tayo sa mga nakikita natin. Ano? Enjoy na enjoy tayo sa mabilis, natakbo, ng, ng, ng panahong ito. Pero yun po ang mahirap. Minsan, hindi natin nakikita ang pagdating ng salita ng Diyos. Kaya nga, um, um, bagamat tayo ay nasa, uh, halimbawa tayo ay nasa pagkakataon ng ating buhay na parang disyerto, na parang ilang, meaning parang tayo ay nasa sa lugar na tayo ay tuyong-tuyo, nasa sa moment na parang tayo ay ay nasa sa nasa nasa matinding pagsubok ng buhay na parang wala tayong ibang nakikita kung hindi bato, buhangin at wala nang iba. Yung bang parang nandoon tayo sa punto ng buhay natin na napakahirap. Minsan, sa mga ganong pagkakataon ng ating buhay, nagiging sensitibo tayo sa salita ng Diyos. Nagiging sensitibo tayo sa mensahe ng Diyos sa ating buhay. Pero kapag ka medyo ang buhay natin ay medyo masaya, maraming mga mga excited excitement or na-excite tayo sa ating buhay ano, sa sa mga nangyayari sa ating buhay, uh, sa ating trabaho, sa ating career ano, sa ating sa ating mga propesyon. Pinsa na talaga'ng medyo hindi natin marinig ang saditan ng Diyos na dumarating sa atin. Pero 'yun po 'yung ano, 'yun po 'yung magandang ah uh, hamon sa atin ngayon. Sana'y dumating din sa atin ang salita ng Diyos. Habang tayo naghahanda, ano, ngayong panahon ng Adviento, lalo ngayon sa panahong ito, napakadami nating mga concerns sa buhay. Ang dami nating pinagkakaabalahan sa buhay. Katulad na lamang ng anong iyahanda pagdating ng Pasko? Anong ibibigay na regalo? Ano ang ano ang ipamimigay pagdating ng oras, di ba? Dami nating pinagkakaabalahan. Uh, ano ang ating pibilhin para sa ating sarili? Ano ang ireregalo natin sa ating sarili? Ano gusto natin? Yan. Yan yung mga bagay na pinagkakaabalahan natin. Pero sana magkaroon ng puwang pa rin habang ang, ang paghahandang ito sa panahon ng adyento magkaroon ng puwang ang salita ng Diyos. Kaya nga, siguro maganda rin na tayo sandaling tumigil. Sandaling tumigil. Pumunta sa ilang ng ating buhay. Pumunta sa disyerto ng ating buhay upang marinig ang salita ng Diyos. Magkaroon sana tayo ng pagkakataon at bigyan natin ng pagkakataon na dumating sa puso natin ang salita ng Diyos. Ang mga salitang ito ang siyang makakatulong sa atin upang magpatuloy, upang patuloy na maglakbay sa ating buhay pananampalataya. Tumayo po tayo